Hello, hello, hello. Welcome to the Board of Judges. So we are now going to continue with our segment Cake in Can. Bakit cake in can? Because we make our cakes in can. Okay, and right now, tuturuan tayo ni Chef Lalaine na gumawa ng anay. Tiramisu! Yay! Oh, listen carefully. Lady fingers. In Tagalog, broas. Mascarpone cheese. Mascarpone cheese. Cocoa powder. Cocoa powder. And coffee. And coffee. Yeah. Alright. So, start. First, yung broa, dip natin siya sa coffee. Oh my gulay. Konti lang. Yung hindi naman siya super soak para hindi masira yung broa. Then, arrange natin siya sa lalagyan. Kung saan nyo siya gusto ilagay. Sa baking dish, sa plato, o kung saan. Sa plato, sa anirola. Hindi naman sa anirola. Joke lang yun. Basta kung saan kayo komportable ilagay siya. Basta yung magkakasya lang siya. Ayusin lang natin siya para siya ay magkasya. Siksik nyo na lang siya kahit medyo madurog na siya. Okay lang yan. Kasi malambot na naman talaga siya since na-soak na natin siya sa coffee. Yun. May nag-text. Yan. Siksik lang natin siya para masaya. Yan. Tapos niyan, lalagyan na natin siya ng mascarpone cheese. Wow! Parang ang sarap ng mascarpone cheese. Tawag ko mascarpone. How do you say it pa? Actually, same lang naman siya. Same. I call it mascarpone. She calls it mascarpone. But we are pertaining to the same cheese. Yes. Magkaiba lang kami ng pronunciation. Okay. Wow, it looked really yummy. Arrange lang natin siya ng ganyan. Tapos, So, you are going to cover the lady finger completely. And then, pag na-cover na, next layer na ulit ng lady finger. Okay. Tapos, i-dust lang natin siya konti para may lasa lang siya. So, dust of Chocolate. Cocoa powder. cocoa powder. So, next, lalagay na natin yung second layer ng ating lady finger. Nauubusan ka na ng coffee, chef. Diba, meron pa tayong surgeon. Oh, fantastic. Ayan na ang kape. Ang kape na nagbibigay buhay. Anong klaseng kape naman yan, Chef? Any brewed coffee? Yes.
espresso mas better. Oh, espresso. Para lasang-lasa yung coffee. So, yung mga coffee lovers dyan, Ito ang tamang cake para sa yes. inyo. This is the best dessert for you. Then after nun, i-chill na natin siya. Tapos, pwede na siyang kainin. Oh. So, no-bake po ito. No bake. This is a no-bake tiramisu. Yes. Yan. So, covered na siya. Pwede na natin i-dust ulit na chocolate. Pero lalagyan mo ng sifter. Yes. Naisip ko yon. I-sift natin siya. Naisip ko yon. Kasi yung nasa gitna, okay lang na hindi mo sinif. Oo. Right? Pero on top, kasi di ba yung mga mga no-order natin sa Italian restaurant na mga tiramisu, mga ano talaga, well powdered na na chocolate cocoa powder. Chocolate cocoa powder? Oh, yon. Basta yun na yun. Cocoa powder. Alam ko ang ginawa mo, chef. Naghugas ka. Kailangan laging maging sa ating kamay. So, ayan. Lalagay na tayo ng cocoa powder sa ibabaw. Ang ganda. Wait. Wait a minute. Kaping mainit. Ayan, ganda. So, kailangan fully covered siya ng Para mas malasa yung ating. Yan, kaya natin siya sinisip kasi ayan o, medyo may buo-buo yung cocoa powder natin. Pag nahanginan kasi siya, medyo namumuo. So, ayan. Once covered na siya, okay na siya. Pwede na natin siyang i-chill. I-chill ng overnight ba ito? Hindi naman. Mga kahit mga 1 hour lang. So, rest. Pwede na. Okay. Tapos, lalagyan natin siya ng konting chocolate shaving. Chocolate shaving. Yung mga normal na nakikita ko sa mga restaurant, walang chocolate shavings. Pero, naman kung ayaw, kung gusto nyo lang naman. oo. Pero kung wala If you want to, to go an extra mile, if you're cooking tuloy. If you're making this for your loved ones, ganyan. Ayan. So, ayan. Gawa lang siya ng konting chocolate shaving for design. At yan, pwede mo na siyang i-chill and then after 1 hour, pwede na natin siyang kainin. Okay. Fantastic. Gets nyo ba yon? Yes. Gets nyo ba yon, mga board of judges? Yes, ang dali lang, di ba? Okay. So, see you pag tinikman namin. Thanks. Bye. Guys, ito na yung finished product ng ating tiramisu. Ayan, so na-chill natin siya. And ready to eat na siya ngayon. Yes. Ang sarap-sarap. Ayan. So kung gusto niyo yan, please like, share, and subscribe. Thank you. See you again sa next video. Bye!